Hi, what's up mga katropa? Welcome to my second vlog. So yung vlog ko ngayon ay para sa mga shoe lovers to. Mag-share lang ako sa inyo ng ilang mga collection ko ng mga sapatos na meron ako. So hindi parang magyabang, kundi parang mag-share ng inspiration kung paano ko nakuha lahat ng to at kung bakit ko ginagawa. No, kasi kaya ako nagsimula magkaroon ng mga collection ng sapatos. Kasi since noon, never ako nagkaroon ng mga sapatos na gusto ko. Sobrang hirap ako. No, nakakabili ako is, kundi ba nga second hand, minsan nangihiram lang ako, lalo nung sumasayaw pa kami. So yun nga, no, papakita ko sa inyo yung mga ilang sapatos na meron ako. So ipapakita ko sa inyo yung kauna-unahang sapatos na meron ako. So yun, ang pinakaunang sapatos na nagkaroon ako na legit is from Singapore. So bigay siya ng tatay ko. Ito yung kauna-unahan kong original na Nike shoes. No? Ilang years na yata ito, siguro mga 6 years na yata to. Nike Free Run 4.0. So ayan, medyo madumi lang siya. Pero ito yung unang-unang legit na sapatos na nagkaroon ako. Nabigay ng airpot ko galing Singapore. Yun, second, ang pangalawa kong naging legit na sapatos is yung Vans. Di ko alam kung anong tawag dito. So ito siya. Parang may mga zodiac sign. So medyo nabubura na siya yung mga design. Kasi sobrang tagal na rin niya. No? Yan. So sobrang tagal ko rin itong ginamit. Sobrang astig kasi. And third, ito yung unang-unang sapatos na nabili ko na galing mismo sa akin. So nagpadagdag lang ng konti sa nanay ko. So itong Vans Varsity na to, na New Era. Yan. So ito yung unang-unang sapatos na nabili ko. Naipundar ko na galing mismo sa akin. Sobrang sarap sa pakiramdam na nakabili ako ng first legit shoes ko. Ayan. So Vans era siya. Yon, tapos yung pang-apat na sapatos, ito yung pinaka first na nabili ko na galing mismo sa akin, yung pinag-ipunan ko. Kasi yung Vans kanina, naghati kami ng nanay ko. So itong susunod na ipapakita ko sa inyo, itong Adidas na to. So medyo madumi na siya, hindi ko na kasi siya nagamit. Ayan. So ito yung sapatos na nabili ko na galing mismo sa akin. Pinag-ipunan, no, regalo ko sa sarili ko nung Pasko. So ayan. White na Adidas. Medyo may amats na rin. Yun, tapos yung susunod na ipapakita ko sa inyo, ito yung unang-unang sapatos na nabili ko nung nakatanggap ako ng incentives sa trabaho ko. So, ito yung una kong binili sa unang incentive ko. Ayan. NMD R1, kulay black na may neon green. So, ito siya mga paps. Ayan, mga lods. Ayan. So, nung nakatanggap ako ng incentive sa trabaho, first incentive ko, ito yung binili ko. Sapatos na NMD Adidas R1. So yun, susunod ko ipapakita sa inyo, katas naman to ng sideline, no? May mga sideline na akong ginagawa. So binili ko tong Adidas Superstar na kulay maroon. Yan, kulay maroon po siya. So ayan, sapatos ko na nabili, katas ng sideline. Yun, tapos susunod ko papakita sa inyo itong Adidas ko na BYW Crazy. Ayan. So alam nyo mga paps, ayan, binalik-balikan ko po sa Adidas to. Original price neto is 9,000 pesos. Itong BYW Crazy na to. Adidas din. Tapos, pinuntahan ko siya dun sa Marikina. No, nagpunta ako dun sa outlet. So, nabili ko lang siya ng 2,700 pesos. Christmas gift ko po sa sarili ko to noon. Last year, no, 2019 nung Pasko. Ito yung binili ko. So, yun, next. Ang huling sapatos na ipapakita ko sa inyo. Ito yung nabili ko, yung huling incentive na natanggap ko bago ako mag-birthday. Kasi yung isa, yung BYW ko, Christmas gift ko yun. Ito nung November, no, regalo ko sa sarili ko, binili ko tong Vans old school na to, na Rowley
edition. Ayan. So, binili ko siya old school. Ayan. Ito siya. Okay, mga paps, nakita niyo yung collection natin ng sapatos. No, yun yung meron ako ngayon. So, papakita ko naman sa inyo, mag-a-unbox tayo ng dalawang sapatos. No? Itong sapatos na to ay katas ng sideline. Katas ng negosyo. So, hindi naman natin kasi kailangan maging magaling. Hindi naman natin kailangan maging matalino. Ang kailangan lang natin maging madiskarte. Para makuha natin yung bagay na gusto natin, makapag-ipon tayo, makapagpundar tayo, makuha natin yung bagay na ikakasaya ng buhay natin. Kailangan mo maging masakripisyo and yet maging madiskarte. Yan, so ito po. From Nike, no? Mag-a-unbox tayo ng dalawang sapatos para sa inyo mga paps. So yun mga lods, no? Unang sapatos na i-unbox natin. Itong Nike na Nike Air Max 98. Ayan. So ito yung una natin ina-unbox. Ayan siya. So Air Max. Nike Air Max 98. So ito siya. Bang! Ayan, ito siya mga paps. Solid. So kung titingnan natin yung kulay niya, yung style niya, yung itsura siya, para siyang Merrell. Pero rubber shoes siya. So kaya ito yung napili ko, sobrang astig kasi ng kulay niya. Sobrang angas niya pag nakasuot pag sinuot mo na sa paa mo, partneran mo lang ng jeans, sobrang astig. Yan. Ito po. Yung nabili ko. So hindi naman ako bumibili ng original price. So nag-aabang lang din ako ng sale mga paps. No, hindi yung pagiging kuripot, pagiging wise yun. So ito ating pangalawang unboxing. So ito yung nakuha ko rin. Ito naman, Nike Air Max. Nike Air Max X. Ito siya. So white siya, yung colorway niya may blue, may gray, may black tapos green. Yung pinaka-ilalim niya. So ito, sale lang din. So yun, no? Yung mga collection ko ng sapatos. No, hindi naman siya ganoon kamahal, hindi rin siya ganoon kaganda sa paningin ng iba. So ito yung mga taste ko, ito yung mga gusto ko. So alam nyo guys, kailangan mo lang maging matyaga. Kailangan mo lang maging madiskarte. No, nagbebenta lang din ako ng kung ano-ano, online selling, no, kung ano yung patok, kung ano yung alam kong bibenta, binibenta ko. No, hindi ko to pinakitang mga sapatos na to para yabangan kayo. So hindi ako ganun tao. So pinapakita ko sa inyo yung bagay na meron ako sa ngayon, na alam ko hindi ko naman to madadala sa hukay. No, pero ito yung bagay, isa sa mga bagay na nagpapasaya sa akin. Kailangan mo lang maging matyaga, maging madiskarte, no? Tanggalin mo yung arte, no? Hindi pagiging kawalan ng pagkalalaki yung pagbebenta. Di kaya mo ginagawa is para matustusan mo yung pangangailangan mo, makatulong ka sa pamilya mo, and yet pangatlo, makapag-ipon ka. Pang-apat, makuha mo yung bagay na magpapasaya sa'yo. So, huwag ka makikinig sa sabi-sabi ng iba. So, kaya dun sa mga bashers mo, sa mga nangda-down sa'yo, sa mga nang-i-issue sa'yo, no, nagbumukhang palengke yung Facebook mo, so what? Eh kung dito mo naman nakukuha yung bagay na pangangailangan mo, dito ka kumikita ng pera, hayaan natin sila. Hayaan mo sila. No, gawin mo yung stepping stone mo para magawa mo ng higit yung pinagdududahan nila sa'yo. So, hindi naman sila yung yayaman pag pinansin mo sila. Kundi, pag ginawa mo yung bagay na magpapasaya sa'yo, na magtataguyod sa buhay mo, hayaan mo sila. Hayaan mo silang mainggit lang na mainggit sa'yo. Kasi kahit gumawa ka ng mabuti, marami silang sasabihin. Gumawa ka ng masama, marami pa rin silang sasabihin. So, ituloy mo lang yung pagiging mabuti mo. Tuloy mo lang yung pagbebenta mo, yung pagiging madiskarte mo, yung pagtatrabaho mo, hayaan mo sila. Kasi
Hindi naman sila yung makakakuha o yung makakapagbigay ng pangangailangan mo. So, kagaya ko, nagtatrabaho, nagsa-sideline ako para sa akin, para sa pamilya ko, para sa future ko. So, yun lang mga paps, no? Mga lods, maging masipag ka lang, maging madiskarte ka lang, maging matyaga ka lang, kasi darating yung panahon, darating din yung oras na makukuha mo yung bagay na kailangan mo, yung bagay na pinakagusto mo, higit sa lahat, makukuha mo pati yung pangarap mo. So, ingat. Please like, share, and subscribe to my channel. Thank you.